So, mainit pa. Pero, tingnan nyo ang napakasarap nating soft roll. Ito po ang texture niyan. Yan. Yummy! Hello mga ka-chef! Welcome back to my YouTube channel. This time, tuturuan ko kayo ng dough na soft para sa ating soft roll recipe. And ang kailangan nating mga ingredients are 3 cups all-purpose flour, 1 teaspoon instant yeast, 1/2 cup powdered milk, 3 tablespoon or 2 tablespoon ng granulated sugar. Kung ano po yung gusto nyo. Kung ayaw nyo na masyadong matamis, pwede nyo pong bawasan. Gawin yung 2 tablespoon. And pag gusto nyo na medyo may konting sweetness, gawin nyo po siyang 3 tablespoon. And then, 1/2 teaspoon iodized salt, 1 whole large egg, 1/4 cup ng butter, and 1 1/4 cup ng liquid fresh milk or Evap. And kailangan din na po natin ng oil para sa pag-grease ng ating bowl. So, I have here 3 cups ng all-purpose flour. Ilalagay lang ko lang po dito yung aking instant yeast, yung aking sugar, yung aking milk powder, and imimix ko lang po ng konti. And then, after po natin siyang ma-mix, ilalagay ko po yung aking milk, liquid milk. And yung aking egg. And imimix po natin siya. So, hahaluin lang muna natin sa bowl yung ating dry ingredients and wet ingredient, except yung butter. Then, pag ganito na yung texture, lalagay na natin siya sa ating working table. But be sure na malinis yung kamay natin kasi magninid tayo ng dough. Manual kneading po ito Manual kneading. So, lalagay lang po natin yung ating dough sa ating working table and gininid na natin siya. So, while nagninid tayo, ilalagay natin yung butter. Lalagay natin yung butter. Cut lang natin siya into cube. So, medyo squeezy yung butter natin Not melted, squeezy. Ayan. So, lalagay lang natin dyan at ininid natin yan. Manual kneading po yung tinuturo ko sa inyo. Pero pwede nyo rin po itong gamitin or pwede nyo itong gawin using mixer. Heavy duty mixer at saka heavy duty KitchenAid pwede din. Basta heavy duty. Depende lang din po sa nyo yan, sa KitchenAid nyo. Kasi pwedeng mag-mix sa KitchenAid but make sure na konti lang yung
flour na gagamitin niya. Siguro mga 3 cups yan. Sa mga 3 cups pwede doon. Sa KitchenAid. So, while kneading, kasama siyang nininid. Yung butter. Hanggang sa mag-melt na yung butter na yan. Sa mga 30 minutes ko siyang minamash or nininid. Kailangan maging smooth ang texture ng ating dough. Smooth and elastic. At the same time, window pane. Pag sinabing window pane, pag ni-stretch nyo siyang ganyan, yan, hindi na siya magiging hiwa-hiwalay. Para siyang may manipis na hindi na pupunit. So, need lang until maging smooth and elastic. Pagka gumamit kayo ng mixer dito, mga 20 minutes lang tong ininid. Push and fold. Ganun lang po ang pag-knead. Push and fold. Yan. Then, iikot nyo lang yung dough nyo habang push and fold nyo siya. Push, press, and fold. Push, press, and fold. Push, press, and fold. Yan ang technique ng pagmasa ng bread. Push, press, and fold. Push, press, and fold. Push, press, and fold. Tapos, iikot nyo lang. What we do here is... Pwede din dalawang kamay. Yan, ganyan. Pupush nyo lang, fold. Pwede din dalawang kamay. Push, fold. Yan lang. Then, ikot. Push and fold. Dalawang kamay pwede. So, ang hinahanap natin dito is smooth. Yung texture niya. Stretchy. And yung window pane, yan, ang hinahanap natin sa kanya. So, stretchy na siya. And window pane, kailangan. So, ito yung ating dough. Kailangan makinis. And elastic. And window pane. So, ipuproof natin siya ng 1 hour. Lalagay po natin siya sa ating malinis na bowl. Ipatakan natin siya ng oil. Buong bowl nyo, pahiran nyo ng oil. And then, lalagay po natin yung ating dough. So, tatakpan natin siya ng cling plastic wrap. Pahiran natin siya ng oil sa Evap. So, ipuproof natin siya ng 1 hour. Cover natin siya ng plastic and then ilalagay ko siya sa loob ng hindi umaandar na oven.
Yan. So, after 1 hour, pwede na po natin siyang i-divide. So, after 1 hour, ito na po yung ating dough. Gagawin lang po natin is, ipapunch lang natin siya para mawala yung air. And, talagay lang natin siya dito sa ating working table. And then, after natin siyang malagay sa working table, hahatiin natin siya. So, hahatiin lang po natin siya sa laki na gusto nyo. So, ako hinati ko siya sa 4 muna. And then, hatiin yung sa gitna yung 4. And then, hatiin ulit natin sa gitna yung so, ayan. And then, gagawin lang natin siyang ball. So, ito po yung itsura ng ating dough. Itatak nyo lang po yung ilalim. Kunin lang po natin yung ating slice na dough. And, gawa lang tayo ng ball. So, meron akong round pan dito. Ilalagay ko lang siya dito sa ating round pan. So, gagawa lang po tayo ng ball form. So, ganito lang. Yung in-slice ko na yan, itatak nyo lang na gano'n. Then, fold, and then, ganyan. Lagay nyo lang siya sa ilalim. Then, didikit nyo lang na ganyan. Yan. Just ball form. Yan. So, ito na yung ating dinner roll or soft roll. I-cover lang po natin siya ulit. So, rest natin siya ng 30 minutes. Cover lang and rest ng 30 minutes sa ating oven. So, after 30 minutes ulit, ito na po yung itsura ng ating bread. Lalagyan natin siya ng egg wash. So, meron ako ditong isang itlog and nilagyan ko ng 1 tablespoon of milk. So, kailangan may brush tayo eh. So, hindi ko nakita yung brush ko, kaya kailangan gaganyan lang natin. Yan. Egg wash po to ha. Na may milk. Papahiran lang natin. And, this time, dapat naka-preheat na yung ating oven sa 350 degree Fahrenheit or 180 degree Celsius. And, i-bake po natin to ng 18 to 20 minutes. So, ganyan. Tatap nyo lang siya sa ibabaw. Lahat ng tap nung ating bread.
ibibake na natin siya sa middle part ng ating oven. Let's bake! Bake it for 15 to 20 minutes at middle rack part of your oven. And here's the finished product of our soft dinner roll or soft roll. Yan. Super ganda po talaga niyan at sure na magugustuhan nyo. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell for more updates of my video. And if you have any requests or suggestion, please comment down below. Thank you for watching. Babush! So, ito po yung texture ng ating bread. Or ng ating dinner roll or soft roll. So, mainit pa. Pero, tingnan nyo ang napakasarap nating soft roll. Ito po ang texture niyan. Yan. Yummy!